Good afternoon mga ka-brothers. Kasama ngayon si ate. Bumaba galing sa bukid. Nagdala ng mga gulay. Kasi meron daw, ano, may kainan na naman mamaya mangyayari. Usually ganun talaga pag may dala siyang mga gulay. Nagsasalo-salo kami dito kasi yung asawa niya nasa malayo. Kaya, eh kami naman, kasama yung kapatid ko, rapa namin kaming asawa. Kaya, salo-salo muna kami dito. So mga dala niyang gulay mga ka-brothers. So yung spinach, saka malunggay, saluyot, sitaw, saka yung talong, okra, meron din dalang kamatis, at saka yung kalabasa galing dun sa garden niya. Kung napanood nyo yung huling video namin. So mamaya maya po, kasi low tide, maghanap kami ka-brothers nung tuyom o yung sea urchin para sa aming special menu na ginataang sea urchin. Meron kaming binili sa kabilang kapitbahay na ang tawag sa amin ito ay tapilan. Diba? Parang munggo siya, pero hindi siya munggo. Tapilan ang tawag sa amin ito. Ito yung halo namin sa ginataang sea urchin. Yung kasama ko pala mamaya sa paghahanap o panguha ng sea urchin, si ate muna. Kasi si brother naghahanap ng kahoy. Panggatong. Kasi yung panggatong namin dito kahoy lang eh. So siya muna yung kasama namin. Kasi siya yung medyo mas maalam dun sa pagkuha nung pinakataba ng tuyom tsaka pagluluto. Bari siya rin magluluto. At saka mamayang gabi siguro dito may kainan ulit. Ang luto namin dito sa gulay ay bulang lang tawag sa amin. Tsaka yun yung ginataang tuyom tsaka meron kaming nahuling isda dun sa pangisda namin nakaraan. So yun mga ka-brothers, pupunta na kami dun sa ano. Yan, sa tapat lang ng bahay, sa katihan. Para manghanap ng sea urchin, saka kung ano pa yung makita dyan na pwedeng iulam sa hapunan. Mga ka-brothers, paalis na kami ni ate. Punta na, maghanap na kami ng sea urchin. Sea urchin, ang tawag pala namin doon, hindi pala tuyom, ay tirik. Kasi yung tuyom, iba yun, parang ganun din siya. Kaso, kulay itim, nakakatinik. Yun ang masakit makatinik. Yung dala namin lalagyan mga ka-brothers, meron kaming dalang salaan. Ang pinakataba nung sea urchin o tirik, yun ang sasalain namin, saka yung pambiak, saka dito namin ilalagay yung tirik, saka dito yung mismo yung sea urchin namin ilalagay mga ka-brothers. Ayan, tayo nakuha isa ka ba mga ka-brothers? Ayan siya, ito yung sea urchin mga ka-brothers. Ayun, yun siya mga ka-brothers. Yan, tirik. Ito yung tawag sa amin ay tuyom. Ito sigurado masakit makatibo mga ka-brothers. Yan, kinakain rin daw nila yan pero dito sa amin hindi yan pinapansin masyado. Marami na kuha mo? Yun, dami. Yan nga. Yun, dami na kuha mga ka-brothers. Tumatabo kasi minsan sila sa lalim ng no, seagrass. Kaya hindi sila masyado makita mga ka-brothers. Ayun. Ayun, yun. Iba-iba yung species ng mga sea urchin mga ka-brothers. Species, kulay, may puti. May pula ito, pula, mapula-pula siya. May iba kulay puti. Ayan pa. Laki. Opya. Ayun. Ayun. Tatlong piraso na, nakuha ko. Mas malaki. Ito pa. Oh. Marami na. Yan. Marami na. Nagamahat yung konti. Yun. Ano yan? Yung balat na itim. Itim? Oo nga. Yan. Sarap yan, ang laman yan mamaya. Oh. Siko kumbir mga ka-brother.
Kasama na daw ito mamaya sa kakainin. Yataan. Ano yan? Siko kong berulet? Saan? Uryo. Ayun, ang tawag, naman sa, ang tawag sa amin ito. Siko kong berulet. Sige, lagyan natin dyan. Okay, pwede yan. Sige. Oh, ito, meron. Ano yan? Si cucumber ulit? Oo, ito, masarap to. Ah, yung lumalabas ng ano? Mm-mm. Yan, ito, dagta. Yan ang puti dagta. Niya. Yan yung pinaka-dagta niya, mga ka-brothers. Masarap ito siya, malambot pag nilaga mo. Oo. Sige. Dumidikit yan yung kanyang defense yan. Para pag may dumating na atake na o kaya, ginagamit niya rin yan kapag may kakainin siyang isda o ano. Kasi dumidikit yan eh. Dumidikit ito, mga ka-brothers. Yan o. Yun, dumikit na nga. Ito yung marami sa amin dito, mga ka-brothers. Yung mga tuyom. Walang pumapansin, pero yung iba, kinakain nila to. Ito yung nakuha namin lahat na si Archin o Tirek, mga ka-brothers. Dito siguro lagay mo. Tapos nakakuha kami ng si cucumber. Ayan. Iba-ibang seafoods. So, nilinisan na namin yung si Archin, mga ka-brothers. Dito namin nilagay yung pinaka ano niya, kalat para dala namin pa uwi. Kinakain namin ito ng hilaw, mga ka-brothers. Yan o, yung pinakataba niya. Usually kinakain ito ng hilaw, pero sa amin ngayon, magawin namin ay ginataan, mga ka-brothers. Ito yung salaan. Yan. Para itlog. Ang lasa nito para itlog rin sa mga hindi na pa nakatikim. Ito yung pinagtanggalan. Kailangan namin iuwi ito. Doon namin i-dispose sa bahay. Usually dinudurog rin namin ito tapos nilalagay sa halaman. Ang pataba dito, pwede pang pataba. Kung hindi pa pataba to sa halaman eh. Yan, diyan yung pinaglinisan. Nagtanggalan. Minsan sinusunog. Para hindi magkalat dito sa dagat. Alas, matataba lahat to. Ayun. Yung salaan, para saan yung salaan? Para madrain ang tubig dagat. Ayun, yun pala yung purpose ng salaan, mga ka-brothers. Kasi yung tubig dagat, yun maalat yun pag hinalo sa pag niluto na. So dapat yung purong taba. Sulid lang. Sulid na lang siya. Yan ang purpose ng salaan, mga ka-brothers. Ayan, marami yan dun. Ayan, malapit na dumili, mga ka-brothers. Hapo na. Bali, dyan lang namin kinuha. Unahan. Tapos yung bahay namin, yun, doon yung bahay namin, mga ka-brothers. Tapat lang ng bahay. Ayan, halos matataba lahat. Uwi na kami, mga ka-brothers. Lulutuin pa namin yung si Archin, saka yung nakuha namin si cucumber na iba. Ito na siya. Yan. Yan yung si Archin.
taba ng si Archin. Yan sa aming tawagin ay tirik. So, ang mga ingredients na kailangan namin dyan ay bawang, tsaka meron kaming sili, siling haba, toppings, tapos ito yung gata ng niyog kanina. Tapos meron ring malunggay. Wala itong si cucumber mga ka-brothers, ihalo rin namin to sa ginataan. Yan. Half cook ng pagkakaluto niyan. Yung ihalo namin dito sa ginataang si Archin. Yan namin ihalo. So naglagay muna kami ng gata mga ka-brothers. Yung gata ng niyog, kakang gata ng niyog. Tapos kapainitin na namin ng konti. Then lagay namin yung bawang. Tapos papakuluan ng konti. Mga 3 minutes. Mga ka-brothers, lalagay na namin yung ano, taba nung si Archin. Ayan. Bali si ate yung magluluto niyan. Magluluto ngayon ng ginataang si Archin mga ka-brothers. Hinalo namin yung taba dun sa gata ng niyog. Ayan, yan na siya. Okay. Tapos ang sunod, yung tawag sa amin ay tapilan. Ito nilaga na namin mga ka-brothers. Ang kanina. Parang munggo siya. Ilagay na namin dyan. Nilaga na namin yung kanina pinalambot. So, ang pansin nyo yung parang kamukha siya nung arroz caldo, no? Pero masarap yan mga ka-brothers. Si cucumber na nakuha namin kanina. Half-cook lang pagkakaluto nito para malambot. Tapos may sili. Kasi pag overcook yung si cucumber, matigas na yan. Makunat siya pag kinain. Yan na yun. Yung ano, parang ginataang munggo. Mapansin yung ginataang munggo. Parang ganun lang siya. Pero yan, mas malinam yan yan kasi may si Archin, yung taba ng si Archin. Mga ka-brothers, lagyan na namin yung ring sangkap dun sa aming ginataang si Archin. Yung malunggay. Yan, para mas masustansya. Yan ka toppings niya. Looks yummy. Actually, masarap talaga yan. Okay, okay. Sige, ready to eat na to. Okay. After mga 1 minute siguro. Para hindi ma-overcook yung marunggay. Okay. Kakain na kami mga ka-brothers. Ito yung magiging ulam namin. Meron kaming paksiw yung nahuli namin sa sabiki. Yung mga sahasa. Paksiw yung luto. Tapos, ito yung ginataang si Archin. Kanina. Tapos may halong si cucumber na isang piraso. Tsaka may toppings na malunggay. Tapos ito yung gulay. Ano luto? Ang luto namin dito ay? Bulang lang. Bulang lang. Bulang lang ang luto. Tawag sa amin. Okay? So kakain nito lahat mga ka-brothers. Kami magkapatid. Si ate tsaka si nanay. At saka yung isang anak ni ate. Yung ibang mga pamangkin namin ay nasa ibang lugar. Pinuntahan sila. Okay? Kain na naman.